Against the light eh. Ay? Wala ba lang sabi? Inangat na lang. Pinapaabot ko lang. Pabot lang sa kanya. Ano loob? Ano yung sumere? Ano yung sumera ka na? Yes. Alam mo kung bencho ito? Bencho nga. Inaabot lang sa Sir. naluluha. Bayaran mo. Mama, nagkilala ko pa. Sabihin mo, palagi sa yes. Yes. May pag-ano na naman ako ng video na nga nasa Zumba. Ako naglasan. Yeah, may pang-video na tayo ng ating hero. Unboxing na ba agad yan? Unboxing. Diretso unboxing. Ano? Baka malaglag mo agad ah. Parang kay Alvin, unti-unti. Si Alvin, unti-unti nag-unbox eh. Salamat, brand new, hindi second hand. Uy, baka malaglag mo na. Yung case po yata nandun sa. Yung case, nandito po yata. Ito yung case. It's brand new. Uy, baka malaglag. Ay, basa. Basa po. Okay na yan, Vin. Picture na lang. Thank you. Akin yung charger. Thank you. Sarap. Sarap. Libre, masarap to. Pag di masarap, ewan ko na lang. Sino naglibre? Libre, masarap ba? Tingnan natin kung magkano. Ngayon oo, mamaya ewan na. Wait.